Hi guys! Pupunta kami ngayon sa Pampanga from Dagupan City. Tara na at samahan nyo kami. Umorder na siya, hindi na siya nakapagpigil. Kasama namin si Ma'am Cheery! Hey Ma'am Cheery! Buena! Fresh na fresh. Gutom na siya. Kanina pa siya sa bus. Donut na lang, baka hindi ko maubos. Kumakanta na naman si Papa P. Uy! Come! Hi, sorry. Sponsored by Lolo Pascual. Sponsored by Lolo Pascual. Anong masabi mo sa 4 na oras na biyahe? Matagal, sobra. Gutom na ako. Grabe kayo, Solid North! Shout out! Grabe, 4 na oras from Dagupan to Dau. Kamusta naman? Alam niyo yung sabihin ni Ma'am Len pagdating natin doon? Anong oras na? So, sa wakas, dumating na ang mga chikitings. Okay na. Go. Go, Justin. Punta natin si Mama. Dumating na kami sa wakas. Sokpel na kami. Tara, punta na natin yung registration area. Saan yun? So, officially, ito ang Team Gutom. Team Gutom. With our team leader, Justin. Team Gutom. Sa buong trip na to, puro kumakain na lang kami, guys. Busog na po kami. Ma'am Nix! Ay, chicken and kare-kare. Hey, Ma'am Camille! Si Ma'am Len, Kamusta naman yung pagkain? Masarap? ang compliment ko ang libre. Wow! Ang ganda. It's a yes? So, last time eh. Kakain na kami. Cherry! Switch! Switch! Bye, baby! Bye, Ma'am Len! Hi, Ana! Ano na siya? Takot siya sa'yo, Ma'am Jessica. Bakit nasa zoo na siya? Mami, akala ko hotel. Ba't nasa zoo? Bye-bye! Ang ganda! Shout out! Alis na kami dito sa magandang hotel. Sanya Hotel. You should At ating awardee. Award. Oh, madilim na pala. Oo, kami yung team gutom kanina, ngayon team busog. Busog na busog. Hi! Sama ka sa vlog ko. Wow. Nandito kami ngayon sa SM Rosales. Hi! Hi, Ma'am Mau! Ma'am Cherry. Pasalubong! Ano gusto niyo pasalubong? Ito talaga yung
pinunta namin dito, guys. 390 Crispy. Cream. Yes. Yan ba? Isa lang ba? Kukunin mo? Magpa-franchise na nga ako. Franchise na lang sa'yo. Franchise na sa akin. Yun na lang sa akin, kuya. Wala na kayo stock. Yan na lang. Kuya, yan na lang. Wala na. Ay, meron pa. May ibang flavor pa. Glaze. And that's the end of our trip. Para lang talaga sa Krispy Kremes. Ayan, so bye guys. Thank you so much for watching.